Hello guys! Tuturuan ko kayo kung paano mag-download ng mga apps na libre kasi ito sa Play Store yung iba may bayad dito. Ito sa site na to, libre siya. Try natin. Punta lang kayo sa Google Chrome nyo, then search nyo yung move.org yan. Then dito na tayo. Ayan o, case o. Marami siyang pwede kang pagpilian. Pwede kang mag-download ng games, live wallpaper, apps, wallpaper, tsaka ringtone. Marami ditong mga games guys na pwede nyong action, try natin sa action. Ayan guys, yung mga yung may mga bayad doon sa Play Store, dito wala. Libre mo siyang makukuha. As in, libre. Ganyan lang guys. Kunyari, ito yung gusto mong games. Ayan. Ano mo lang siya. Ayan. Ayan sa pinakababa may download pag gusto nyong i-download. Ayan siya. Ang ganda ng graphics yung games na to. Ayan So, zombie. Ayan. Pag gusto nyo i-download, hit nyo lang tong download. Ganun lang kadali. Tapos, pag gusto nyo naman, mga wallpaper, ito tayo. Ang ganda dito kasi hindi mo na kailangan gumamit ng hindi mo na kailangan gumamit ng ng mga apps na tawag dun. Yung apps na para sa mga katulad ng mga Go keyboard, hindi mo na kailangan dito yun. Maganda to. Maganda talaga ng niya. Kulay ng matitingkad. Dito naman sa ringtone marami kunyari gumagawa kayo ng mga vlog. Ito marami dito mga ringtone talaga. Ay, kung gusto play nyo yan. Kung gusto saan yung gusto i-play nyo. Tapos pag hindi kayo nagustuhan, then press nyo yung 1 para next marami yan. Marami yan guys. Kayo lang mamimili kung ano yung gusto nyo mga da-download dito. Marami talaga dito try natin dito naman sa dito sa wallpaper. Ganda. Pwede naman kayo ditong mag-search. Ang ganda. Kung gusto nyong dito search bar, gusto nyo cartoons. Cartoons. Mga cartoons. Lahat ng cartoons nandito. Ito, maganda to. Gusto mga bata to. Ito. Yan. Gusto nyo download? Press nyo na itong download. Pag ayaw nyo naman, balik ulit kayo. Maghanap kayo ng mga Kung gusto nyo naman games. Mga games na mga games. Mga games. Ang dami dyan. Kayo lang talaga yung mamimili kung ano yung gusto nyo. Balik ulit tayo. Doon naman tayo sa sa kabila. Dito naman sa may games apps parang isa lang din naman kasi yan Tapos pa ba? Yun lang muna guys. Salamat.